Ikatlong digmaang pandaigdig, magsisimula na nga ba? Nako, sobrang interesting po ang ating gagawa ngayon ng reaction video na mula po kay Historiador. Nasa description po ang link ng kanyang channel para ma-update kayo kapag po naglalabas po tayo ng gantong reaction video. Ang title po nito, World War 3 na! US, UK at Israel handa na sa pag-atake ng Iran. Russia at Iran, nako, sanib puwersa. Kung hindi ka pa po nakasubscribe sa akin channel, please subscribe para ma-update ka kapag nilalabas po tayo ng reaction video. Like this video kung magugustuhan mo ating reaction video. Comment down below kung anong magiging saloobin mo kapag napanood na natin to. Let's do this. Naku po! World War 3, magsisimula na nga ba? Estados Unidos nagpadala ng napakalaking puwersa ng kanilang naval forces upang harapin ang banta ng Iran. Hindi ka pa ba nakasubscribe sa aking channel? Dapat mag-subscribe ka na kasi road to 100k subscribers na ang ating channel. At kapag na-reach natin ang 100k subscribers, magkakaroon tayo ng cellphone giveaway. Kaya stay active, like our video, syempre share this video and always subscribe. Mag-iingat po kayo lahat. Maraming salamat. Back to the video. Iran at Russia, sanib puwersa na laban sa Israel. Grabe itong Russia, no? Kung tutusin, may gera pa siya sa Ukraine. Tapos nakikita ko pa dito sa ano? Sa gera ng may gera. Diretso natin. At mahigit 60,000 Briton sa Israel nanganganib ang buhay. Inabisuhan na lumikas sa lalong madaling panahon. Ano ang kahahantungan ng mga ito? Mga kahistoryador, tila hindi na talaga mapipigilan ang nalalapit na digmaan sa gitnang silangan. Ito ay matapos mabalita na naghahanda na ang Iran sa isang malawakang pag-atake sa Israel. Grabe. At ang nakakatakot rito, maaari itong pagmula ng isang pandaigdigang digmaan. Gayunpaman, sa kabila ng pangamba na malapit nang maganap ang isang malaking pag-atake ng Iran laban sa Israel, isang American missile submarine at pangalawang carrier strike group ang nagpalipad-lipad sa Middle East. Si US Defense Secretary Lloyd Austin ay nag-utos upang ipadala ang USS Georgia sa rehiyon, habang pinapabilisan naman ang paglalakbay ng Abraham Lincoln Carrier Strike Group. Ang agarang tugon ng Amerika ay inilabas matapos ang isang matinding labanan kung saan nagpaputok ang proxy ng Iran na Hezbollah ng maraming missile sa Israel mula sa Lebanon. Nako, hindi kayo sasantuhin ng US. Ayan na nga ba sinasabi ko eh. Kumbaga, wag yung babanggain yung ano, US talaga. Siyempre, suportado ng US ang, ano, no, ang Israel talaga. Ganun po yun, no? Kasi po magkakaalado bansa yan. Kaya, ayan, pwede nga po talaga magsimula po talaga ng ikatlong pandaigdigang gera po talaga yan. Kasi maraming bansa na po ang involved, no? Pati nga po yung Russia, no? Ang ano, nakikisali na rin dito sa gera na to. Grabe. Ang Iran ay tila naghahanda para sa isang malawakang digmaan matapos ang pagkamatay ni Ismail Haniya, pinuno ng Hamas sa kanyang pagbisita sa bansa. May mga ulat na nagsasabing ang Russia ay nagbigay ng bagong air defense system sa Iran, na mas lalo nitong pinapalala ang galit ng Iran sa Israel. Grabe tong ano eh. Grabe talaga tong ano, Russia. Eh, ewan ko ba kung pag-uutak meron to si Putin, no? Puro karahasan ang gusto niya. Kumbaga, hindi na natapos yung ang gera niya nga sa Ukraine, hindi pa matapos-tapos. Sumasaw-saw pa siya dito. Siyempre nga naman, lalong lalakas yung loob ng Iran na manggulo talaga. Pag ganito yung ginagawa talaga ni Putin, sinusuportahan pa niya yan. Dahil sa pagkamatay ni Haniya, ang Israel kasi ang tinuturo nilang salarin sa pagkamatay ng leader ng Hamas. Ang Britanya naman ay nagpahayag ng pangamba sa posibleng komplikasyon at mas malawakang hakbang ng Iran sa rehiyon. Siniguro rin ni Major General Pat Ryder
Pentagon President Secretary na ang Amerika ay umaaksyon upang ipagtanggol ang Israel sa pakikipag-usap ni Austin kay Israeli Defense Chief Yoav Gallant. Ganun kasi talaga eh. Kasi kahit sabihin na natin hindi dapat, kumbaga, susuporta talaga. Kasi magkakaalado bansa po. Yung ganun po yun. Pero hindi po natin matalaga maipagkakaila talaga na talagang sobrang agresibo po talaga ng Iran dito. Kaya dapat lang po talagang dumipensa rin talaga ng Israel. Kasi nga, ganun nga po yung nangyari. Kasi meron silang galit eh, di ba? Talagang ibinibintang din talaga sa Israel. Oh, correct me if I'm wrong kung Israel nga talaga ang may kasalanan kung bakit namatay yung leader ng Hamas, no? Pero hindi po talaga maganda to kung talagang iisipin natin kasi pandaigdigan to eh. Pwedeng ganun po mangyari. Marami na pong bansa, hindi lang isang bansa at isang bansa ang magkalaban dito. Kumbaga nadadagdagan talaga. Tapos itong si ano talaga, si Putin talaga, ano, ibang level talaga yung kabaliwan nito talaga ni Putin. Talagang karahasan talaga ang gusto niya. Binanggit ni Austin ang mga operasyong militar ng Israel sa Gaza at ang kahalagahan ng pag-ingat sa kaligtasan ng mga sibilyan. Sumunod ito matapos ang airstrike ng Israel sa isang paaralang naging tahanan sa Gaza na ikinamatay ng hindi bababa sa 80 katao at ikinasugat ng halos 50 ayon sa mga otoridad ng Palestinian. Ang Israel naman ay nagdeklara na 19 lamang ang napatay na militante at sinabi na limitado lamang ang bilang ng nasawi sa mga sibilyan. Ang pinakamalaking nuclear-powered na USS Abraham Lincoln ay malapit nang dumating, papalit sa USS Theodore Roosevelt Carrier Strike Group, kasama ang mga destroyer, F-35 Stealth Fighter at F-18 warplanes, kasama ang libu-libong marino at marines na handang tumulong sa evacuation ng Lebanon. Yun talaga yung ano, yung masakit na katotohanan, no? Yung damay, no? Yung mga civilian. Kumbaga, buhay yan, kahit isang buhay lang po ang mawalan, sobrang importante yan. May mga pamilya yan, may mga anak yan. Kaya wala po talagang idudulot na maganda talaga ang gera. Na which is sana po, no? Wag naman pong mangyari na magkaroon po talaga ng World War III nang dahil po sa kaguluhan na to dyan sa Middle East. Sakaling magkaroon ng malawakang digmaan sa Hezbollah at Israel. Samantala, ang Israel ay nag-utos ng mas maraming evacuation sa katimugang bahagi ng Gaza nitong katapusan ng linggo, habang ang kanilang mga tropa ay bumabalik sa mga lugar na nasira. Kalakhan sa 2.3 na milyong residente ng Gaza ay nailipat na, kadalasan sa maraming pagkakataon sa maliit na enclave. Ang pinakabagong mga utos sa evacuation ay ipinapatupad sa mga lugar ng Khan Yunis, ang pangalawang pinakamalaking lungsod sa Gaza, kasama ang bahagi ng tinukoy na humanitarian zone ng Israel. Sana naman, no, kung sa mga site na to, yung mga evacuation site na yan, huwag sanang ano, matarget yan nung ano. Alam nyo naman natin pag gera, di ba? Minsan talaga, meron talaga mga leader na wala sa ayos, no, kahit yung mga civilian talaga. Wala silang pakialam na kahit madamay na yung mga yan. Pero sana wag naman po. Kawawa po lalong-lalo na po yung mga bata. Yun po talaga yung masakit na katotohanan talaga pag may nadadamay po talaga civilian. Daang-daang libo ngayon ang nagsisiksikan sa mga temporaryong kampo ng tolda. Mga kahistoryador, tila nagbabadya ng napakalaking pangamba ang Estados Unidos at kanilang mga kaalyado sa mga ulat na plano ng Iran na magbigay ng mga ballistic missiles sa Russia. Ito ay ayon mismo kay U.S. State Department spokesperson Vedant Patel noong Lunes. Ganun nga naman, siyempre, kung tutulungan ka, kung tinutulungan ng Russia ang Iran, tutulungan din siyempre ng Iran ang Russia. Vice versa lang yan, no? Ganun po talaga. Pero ewan ko ba itong mga leader na to, no? Puro karahasan ng gusto. Siyempre, ang U.S. po ay talaga pong pangbalanse yan. Kung mga dedepensa po yan, siyempre, sa kaalyado nilang bansa. No choice po sila, ganun po yun, eh. Hindi po pwede mag-sitting pretty dito ang US.
Kaya ito na po talaga, no, wag naman sanang mangyari talaga. Siyempre po, alam na po natin, no, which is yung iba po sa atin, ay hindi po inabot yung World War II. Pero wala po talaga magandang naidulot yun sa atin, no. Sa ating, lalo na sa ating mga mamamayan at sa mundo. Nasira lang po lahat, maraming buhay ang nawala, libo-libo po talaga ang nawalang buhay nun. Kaya sana naman po talaga, mapag-usapan pa ito kung mapapag-usapan. Ang pahayag na ito ay sumunod sa ulat ng Reuters mula August 10, 2024 na nagpapahiwatig na malapit nang magpadala ang Iran ng daan-daang missiles upang suportahan ang pagsisikap ng Russia sa digmaan sa Ukraine. Ito lang yung ano, no, masakit na katotohanan. No. Ang yabang-yabang nito ni Putin. Di ba? Na madali lang daw niyang kukubkubi ng Ukraine. Pero tina mo ha, kailangan pang tulungan sila ng Iran, lalo na ngayon. No? Tapos ngayon, di ba, sa balita yung nakaranding reaction video natin, talagang nakubkub na rin yung mga ibang part po ng Russia. At pati ang kanilang nuclear site ay talaga pong na ano po, napasok na po ng mga Ukrainian. Kumbaga, ano talaga, hindi rin talaga sa laki at lakas ng bansa eh. Nasa puso rin talaga ng ano, ng bansa yan, no. Isipin nyo, Ukraine, no. Talagang palag-palag po talaga sila sa Russia. At medyo seeming nakakahiya na po itong nangyayari po talaga sa Ukraine, ay sa Russia. Dahil talaga ngayon, no, tinutulungan na sila ng Iran. Ibig sabihin lang po nun, ay parang hindi nila kaya ang Ukraine. Diba, kumbaga, parang yung supply na rin ng mga missiles, yung mga armas talaga ng Russia ay nakukulangan na. At alam din kasi talaga natin yung mga bagong recruit ng Russia o ni Putin na mga sundalo niya ay talagang sumusuko po talaga sa Ukraine. Kasi syempre napipilitan lang po silang mag-join eh sa kanilang ano eh, sa kanilang so, yung mga soldier, diba? Napipilitan na lang po sila. Pero ayaw po talaga nila. Wala silang ano, adequate training. Kaya talaga pong susuko po talaga sila sa gera laban sa Ukraine. Kaya itong si Putin talaga, baliw talaga to. Ibang level ng kabaliwan nito. Puro na lang talaga karahasan ang gusto niya. Sa ngayon, ang US ay nakikipag-ugnayan sa kanilang mga kasosyo upang magkaroon ng isang coordination sa mga aksyon. Ayon pa kay Patel, talagang tinututukan nila ang relasyon ng Russia at Iran dahil maaari itong maging banta sa seguridad ng mundo at hindi lamang sa Europa. Batay sa ulat ng Reuters na naglalaman ng impormasyon mula sa dalawang hindi pinangalanang European intelligence sources, ang suporta ng Iran ay maaring mapunta sa mga ballistic missiles. Tama. Partikular na ang FAT-360. At syempre, huwag din natin ialis yung ano, yung China na talagang lihim din silang tumutulong talaga. Sa Russia, nagsusupply rin po sila ng mga armas sa Russia na which is dinidenay nga raw po nila. Pero kalokohan po talagang hindi totoo yon. Talaga pong tinutulungan po. Ganun po yan, magkaaladong bansa po yan. Eh, no? Dinidenay po nila yan. Pero alam na alam po natin talaga na tinutulungan din talaga ng China ang Russia. Kaya nga po kung sakasakali nga rin po na magdedeklara din ng gera ang China dito po sa atin, no, dito po sa Asia, ay imposible rin talaga na hindi sumuporta ang Russia. Ganun po yon, no. Kaya itong mga baliw na leader na to sana po talaga ay hindi po talaga sila magtagumpay. Lalong-lalo na po yung Ukraine, sana po makubkub talaga nila ang Russia. Napakayabag po kasi ni Putin, eh, no. Pero po talaga makikita po talaga natin yung puso ng presidente talaga ng Ukraine. Nabibilib din po talaga ako sa ano, sa puso po talaga para lumaban po talaga ang Ukraine. Ang galing po talaga, no. Dati po talaga umiiyak po yung presidente nila na yun, no, nanghihingi ng tulong. Pero ngayon po sa nakikita po natin sa balita ay talaga pong lamang po talaga ngayon ang Ukraine. Which is naman ayaw po talaga natin ng gera, no. Pero kung anuin po natin yung history nila at yung kapwa bansa nila ay talaga pong napakalakas po talaga ng Russia. Pero bakit nagkakaganon? Bakit natatalo tila ang Russia? Ang nasabing missile ay may kakayahang magdala ng 150 kilogram na warhead, mm-hmm, at may sakop na hanggang 75 miles. Ayon sa ulat, ang mga tropang Ruso ay nagpunta sa Iran para sa pagsasanay sa paggamit ng mga missiles na ito.
Grabe yung Russia talaga. Ang posibilidad ng paglipat ng mga missile ay bunsod ng pagbisita ni Sergey Shoigu, ang kalihim ng Russian Security Council at dating ministro ng defense sa Iran noong August 6. Sa pagbisita ni Shoigu, iniulat na siya ay nakipagtalakayan sa mga opisyal ng Iran patungkol sa kooperasyon sa seguridad na maaaring magdulot ng karagdagang suporta sa aspetong militar. May mga naunang ulat na nagpapatunay na ang Iran ay tumutulong sa Russia sa teknikal na impormasyon na kinakailangan sa pag-develop ng armas, partikular na ang mga kamikaze na mga drone. Dahil sa bagay na ito, mga kahistoryador, ang mga opisyal sa UK ay nagpaplano ng paglikas para sa mga 60,000 British nationals sa Israel. Delikado din. Sa gitna ng banta ng posibleng pag-atake mula sa Iran. Ang Israel ay kasalukuyan ring naghahanda para sa potensyal na welga matapos inakusahan ito ng Iran sa pagkamatay ni Ismail Haniya. So yun nga, confirm na po no, kanina po kasi sabi ko, diba, correct me if I'm wrong, kung talagang sila po talaga ang may kagagawan ng pagkamatay ng leader ng Hamas. So magwewelga sila, so hindi po pala talaga sila ang dahilan kung ba't namatay yan. No? Kumbaga, pwedeng ano, no, correct me if I'm wrong ulit, no, pwedeng bintang lang din sa Israel ang pagkamatay ng leader ng Hamas na to. Kaya ano, no, parang napansin ko lang po, no, karamihan po ng dito po, no, sa Middle East, syempre mga Muslim country, no, bakit po kaya ganyan sila, no? Kumbaga, hindi natin maano kung bakit ano rin sila sa gera, no? Mulat sa pulpa po talaga kasi sa lugar po na yan, no, mga lugar na yan. Ay talaga pong ang gulo talaga. No, sana po talaga maano nang mahaplos ng kung sino man ang Diyos, no, si Muhammad ba, at hindi ko po alam kasi, no, mahaplos po ng mga itunuturing po nila ng Diyos ang kanilang mga puso na tigilan na po sana nila ang gantong mga puot at ganti galit, no, kasi po wala po talagang maidudulot na maganda ang gera, no, at itong si Putin talaga gigigil talaga kay Putin, no, sobrang ano, sobrang epal din talaga. Kaya gumugulo lalo, kumbaga pinupuwel niya yung rage nung ano, yung leader po talaga ng Iran. Kaya ayan na nga po talaga pinaka ayaw natin mangyari na baka na magkaroon po talaga ng ikatlong digmaang pandaigdig ng dahil dito sa nangyayaring to. Isang pinuno ng Hamas sa Tehran nitong nakaraang buwan. Ang British Foreign Office ay nagbibigay payo na iwasan ang lahat maliban sa mga mahalagang paglalakbay sa Israel sa gitna ng tensyon sa Gaza. At sa kasalukuyan ay nagpaplano ng mga emergency plan upang suportahan ang humigit kumulang 60,000 na Briton na naniniwalang naroon sa bansa ayon sa ulat ng Mirror. Ayon sa Daily Mail, ang Royal Navy at Marines ay nagtataguyod ng isang plano ng Dunkirk-style evacuation para sa humigit kumulang 16,000 Briton na naiwang stranded sa Lebanon sa gitna ng lumalaking tensyon. Grabe. Ang planong evacuation para sa Lebanon na may codename na Operation Meteoric ay maglulungsad ng mga British Typhoon fighter jet mula sa RAF Akrotiri sa Cyprus para magbigay ng mga proteksyon sa mga Briton sa Israel. Kung kinakailangan, ang mga opisyal ng UK Border Force ay makikisama sa mga puwersa ng militar na nag-ooperate sa Middle East. Grabe no, ang gulo na talaga, pati Britain, UK, lahat na. Dami-dami na yan. Siyempre, lalo kung, wag naman no, lalo kung talagang masasaktan talaga yung mga civilian na yan ng mga British. Siyempre, hindi pa pwedeng hindi mag-react talaga ang UK dyan o ang ano, Britanya dyan. Kasi, siyempre, mamamayan nila yan eh. Wag naman po talaga, no, kasi wala po talaga mananalo sa gera at ayaw po talaga natin yan. Maraming mga commercial na airline kabilang ang Lufthansa Group at Swiss International Airlines ang huminto sa kanilang mga flight patungong Tel Aviv at Beirut.
dahil sa lumalaking tensyon at banta ng escalation. Bagaman nagpatuloy ang Lufthansa sa kanilang operations patungong Tel Aviv noong Enero. Sa kabila ng pahayag ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu noong Hunyo na ang matinding yugto ng labanan sa Gaza ay malapit nang matapos, ang kamakailang pagkamatay ni Nahaniya at ng isang pinuno ng Hezbollah ay nagdadala muli ng banta ng bagong labanan sa Israel sa iba't ibang front. Grabe no, hindi na matapos-tapos ang kaguluhan sa Middle East talaga. Hindi pa po tayo buhay no, karamihan sa atin. Noong araw pa talaga, magulong-magulo na po talaga dyan sa mga bansang iyan. Hindi na po talaga matapos no, hindi na po sila makapag-rebuild no. Puro na lang po karahasan ang nangyayari po talaga sa Middle East. Sana po talaga matigil na po yan. Sa kabila nito, nagpahayag si Pangulong Masoud Pezeshkian ng Iran ng matapang na pahayag laban sa Israel. Ito ay matapos ang pagkamatay sa leader ng Hamas na si Ismail Haniya. Binigyang diin ni Pezeshkian na ang katahimikan ng West sa mga pag-atake sa Gaza at iba pang lugar sa Middle East ng Israel, at sinabing ito ay irresponsable at hinikayat ang Israel na pag-isipan ang epekto ng kanilang aksyon sa regional at pandaigdigang seguridad. Ito naman po yung bilang pumasok sa isip ko no? Malamang po kasi sa mga bansang to ay meron po tayo mga kababayang OFW. Sana po habang maaga pa po no, habang hindi pa po sumisiklab ang gera po na mangyayari na to, ay o kung nangyayari man naman po, ay sana po ligtas po kayo at mag-evacuate na po kayo o maaari po sana no. Alam ko po mahirap po ang buhay, kaya po nandiyan po kayo lahat no, sa mga bansang yan. Pero mas isipin niyo po sana yung kaligtasan niyo, kasi po siyempre mahirap po yan, gera po yan, pwede po talaga kayo madamay. At kung maaari po talaga, kung sobrang lalala po talaga yung gerang yan, ay umuwi na po kayo dito sa Pilipinas. Alam ko po mahirap po ang buhay sa Pilipinas, kaya po talaga kayo nandiyan, pero mas isipin niyo po yung buhay niyo, dahil talaga pong kawawa rin po talaga ang mga pamilya niyo kung talagang mag-i-stay kayo dyan, lalo na po sa mga point po ng mga lugar na yan na talaga pong maigting natatamaan po talaga ng gera. Basta po mag-iingat po kayo mga kababayan dyan sa mga lugar na yan, sa mga matadamay sa lugar na yan, sa mga gera na yan. At pagpalain kayo ng Diyos, at doon lang po sana kayo sa mga ligtas na lugar, doon po kayo magtungo. Nagkaroon ng 30 minutong pag-uusap sa telepono sina Pezeshkian at Sir Kier, kung saan ipinarating ni Sir Kier ang kanyang pag-aalala sa sitwasyon, na nananawagan sa lahat na mag-de-escalate at iwasan ang dagdag na confrontation sa rehiyon. Yun naman talaga eh, no? Pwede naman pag-usapan siguro, no? Pero ewan ko ba, no? Karamihan po talaga sa mga leader ng bansa ay talaga pong minsan eh, hindi po nila talagang hinahabaan yung pasensya talaga nila, no? Kumbaga, hindi ko na po talaga alam kung anong meron sa Middle East, bakit karamihan po ng Muslim country, no? Pasintabi po sa mga Muslim, no? Pero po sa karamihan po talaga sa Muslim country sa Middle East ay talaga pong ganyan po talaga. Kumbaga talagang puro karahasan ang nangyayari po sa bansa nila. Hindi po natin alam kung bakit ganyan. Hindi ko alam kung dahil ba yan sa leader nila, sa mga leader nila. Kasi po, alam naman po talaga natin na hindi naman po talaga mangyayari o magsisimula po ang mga gera-gera na yan kung hindi po iuutos siya ng mga leader ng mga bansa na yan. Pero history na po talaga yan eh, matagal na pong panahon na napakagulo po talaga sa Middle East. Particularly, dyan po sa Iran, Lebanon, Israel, puro Muslim country po talaga eh. Correct ba yung pamurang po talaga no, kung majority po Muslim dyan, hindi ko po alam. Pero alam ko po, Muslim country po yung karamihan ng mga bansang yan. Pero wala po talagang idudulot na maganda talaga ang gera. Sana po mas ituon po nila sa pagtulong sa kanilang mga mamamayan, no, ang mga budget na inilalaan nila sa mga pagpapalakas ng sandatahang lakas nila, no, para po makapamuhay po ng maganda ang mga mamamayan po talaga nila. Sana po yung mga leader ng mga bansang yan ay wag na sana ituon sa karahasan ang kanilang buhay para ilaan po sa mga ganyang
walang kwenta pong pagtatalo. Kasi bandang huli po talaga ay wala pong panalo sa gera. Tinawag ni Sir Kerr na dapat magkaroon ng tigil putukan, pagpapalaya sa lahat ng mga bihag, at pagtaas ng humanitarian aid sa Gaza. Ganyan dapat. Ibinalita rin niya na mahalaga ang diplomatikong negosasyon, yes, upang makamit ang mga layuning ito. Isinantabi rin ni Sir Kerr ang mga pangyayari ng mga dayuhang nakapiit sa Iran, at ang dalawang leader ay umayon na ang pakikipagtulungan ay nasa kapakinabangan ng dalawang bansa. Inihayag din ni Sir Kerr na dapat magkaroon ng pagtigil sa destabilizing na kilos ng Iran, kasama na ang banta sa mga individual sa UK at ang pagtulong sa Ukraine. Ang pagsalubong ni Sir Kerr sa isang Iranian leader ay isang mahalagang pangyayari para sa isang British Prime Minister at nagpapahiwatig ng halaga ng pagkakaroon ng British Embassy sa Tehran, ayon sa Downing Street. Sinusuportahan ni Sir Kerr ang peace talks sa pagitan ng mga bansa at ang pagkakaroon ng ceasefire. Kailangan talaga may mga ganyang leader, no? Kailangan may pumagit na, no? Kumbaga pang balanse. Kasi po talaga kung talagang ipu-fuel mo ng ipu-fuel o talagang gagatungan mo ng gagatungan yung mga leader na yan sa kakarahasan, eh talaga pong lalo lang pong magkakagulo. Dapat po talaga may mga leader na nasa right mind, no? Pro-peace, yung ganun po talaga. Mas maganda po talaga yung kapayapaan, no? Yung tipong talaga pong hindi po mag-aaway-aaway ang mga bansang yan. Yung mga leader po talaga kasi na mahina ang kumbaga yung sistema ng utak nila, no, kung maiksi ang pasensya, no, sana po talaga kung sakasakali wag po nilang iboto o wag nilang ihalal yung mga ganung leader, kasi po talaga wala mangyayari kung ganyan po ang mga leader. Nagiging karahasan lang, imbis na yung budget ilaan sa mga mamamayan, napupunta lang sa pagpapalakas, napupunta sa mga nuklear, no? Alam naman po natin na talagang walang magandang idudulot yan. Kaya sana po talaga ay huwag po matuloy ang malaking gerang pwedeng mangyari na to. Na ayon sa kanya ay mahalaga para hindi mas lumala pa ang sitwasyon. Tama. At sa kabuuan, ang pag-uusap ng dalawang leader ay tumuon sa pagpapanatili ng kapayapaan at pagtigil sa karahasan sa Gaza at sa iba't ibang bahagi ng rehiyon. Subalit, wala pa rin nakakaalam kung ano ang mangyayari. Tama. Sa mga susunod na araw. Alam naman natin na ang Iran ay naghahanda na sa malawakang digmaan at anumang oras ay aatake na ito. Ang pag-atake na ito ay tiyak magiging mapaminsala. Sa kabilang banda, ang Amerika at Israel ay patuloy na nagpapalakas ng kanilang pwersa at nagpapadala na ng mga tauhan upang bantayan ang mga posibilidad na kaganapan sa rehiyon. Pansinin niyo talaga, no, ang US po talaga ay pangbalanse, no, kumbaga depensa. Hindi nga po talaga kasi pwede silang tutulog-tulog at hindi susuporta sa kaalyado man. Sa ganun po 'yon. Pansinin niyo ang US talaga ang pinakamalakas sa buong mundo. Kung tutuusin, no, sinabi ko na po ito sa mga nakaraang reaction video, sila po mismo ang US. Kayang-kaya po nila manakop ng bansa, pero hindi po nila ginagawa, no. Kumbaga pangbalanse talaga ang US. Ganun po eh, no, kumbaga ewan ko po talaga sa mga ibang leader ng mga iba't ibang bansa na yan. Bakit mas tinutuon nila ang kanilang panahon sa gera, sa galit, sa puot, lahat na po, no? Kumbaga, damay-damay na po talaga. Ang kawawa po talaga dito, tayo mga mamamayan, no? Mga ordinaryong citizen ng mga bansa na pwedeng magkaroon ng gera. Huwag naman po sana talagang lumala ito at sana po talagang mahinto. Sana haplusin sila ng mga Diyos na kung ano man Diyos ang, kung sino man Diyos ang kanilang talagang inaano, no? Kumbaga, hindi po talaga, wala po talaga at hindi po talaga dapat na magkagera. Ikaw, ano ang masasabi mo dito? Huwag ka nang mahiya at i-comment mo na yan sa ibaba para malaman din namin.
Ate po nagawa ng reaction video ang video na to ni Historiador. Nasa description po ang link ng kanyang video para makapag-subscribe ka sa kanyang channel. And don't forget to subscribe sa akin channel para ma-update ka rin kapag naglalabas po tayo ng ganitong reaction video. Like this video para makita pa po ng maraming tao ang ating reaction video. Comment down below anong saloobin mo sa napanood natin. Grabe talaga ang nangyayari sa Middle East, at hindi lang po sa Middle East, no. Marami pa pong mga bansa sa buong mundo ang nagkakaroon po talaga ng matinding gera. Ingat po kayo lahat, until next time. God bless and peace out. Bye.